What's up mga idol? Welcome to my YouTube channel. Dahil sobrang daming nagme-message sa akin at hindi ko naman maisa-isa, pasensya na doon sa mga hindi ko nare-replyan. Dahil sa sobrang daming nagpapa-edit, gagawa na lang ako ng tutorial para sa inyo mga idol. Kaya kung gusto nyong matuto, keep on watching mga idol. Let's go! So ito na nga, syempre ang una nyong gagawin, ito-download nyo yung PICSART sa Google Play Store. So meron na ako nyan, so i-open na lang natin. So ayun, naka-open na siya mga idol. I-X lang natin to. And then pipindutin natin tong plus. And then magse-select tayo dito ng photo. So napili ko yung photo ni Idol Dogie. So yun, yung photo ni Dogie is nakakarap na siya sa akin. Kung makikita nyo, okay na siya, nakakarap na, nakat out na siya. So lalagyan na lang natin ng effects. Ito yung effects, and then yung badlands. Depende sa inyo kung anong gusto nyong effect. Marami naman iba't ibang effects. Then pindutin natin yung tatlong bilog na yun, tatlong bilog, and then pwede natin siya i-adjust dito. Adjust natin ito, mas okay ito, mas okay yan, okay na. Then check lang natin, and then mag-a-add tayo ng photo para sa background nya. Add photo lang. And then marami naman pre-image, magse-search ka lang. Then tatype mo lang yung smoke background. Search smoke background. Yan, meron na. Then pipili ka ng background. Depende sa'yo kung ano yung gusto mong piliin dyan. Madami naman mga background. So ito yung napili ko. And then yan, palalakihin lang natin para masakop yung buong picture. And then pindutin natin yung blend, hanapin nyo yung blend, and then screen. Yan mga idol. Yan, pagkatapos nyan, ito nyo nasa taas yung parang pambura, pindutin nyo yun, and then yan, buburahin nyo yung sa part ng katawan ni Dogie. Adjust natin. Kapag sumobra yung bura natin, pwede natin siya i-restore. Meron naman nakita yun para pumalik siya. So yan, kapag okay na siya, yan, ito nyo lang yung check sa taas. And then para do sa mata ni Dogie, yung parang nagliliwanag siya, pindutin nyo yung brushes. And then yung nasa may dulo, yun sa may kaliwa, and then yan, ilalagay nyo sa mata ni Dogie. Yan, lagay lang natin. Then kapag yung bawa may mga sumobra-sobra na ganun, pwede nyo siyang erasin. Napadami. Pwede nyo siyang adjust yan para ma-erase nyo yung mga sobra. Tanggalin nyo lang yan. So ayan, medyo okay na. Dagdagan pa natin para mas astig. Ayan, bura-bura lang, wag sumobra-sobra.
So ayan, okay na siya, check nyo lang. And then para naman doon sa mga nagliliwanag, kailangan nyo siyang i-search sa Google. Doon nyo siya makikita sa Google. Search nyo lang light dot, and then may ilalabas naman doon. Yan, ito yung pinili ko. Madaming iba't ibang kulay doon, pero yan yung pinili ko. So yan, i-add natin yung dito nyo ng 2 beses, add natin. Then lagay natin sa mata ni Dogie, and then i-blend ulit natin siya, screen blend, tapos screen, tapos buburahin natin yung mga sobra. Yan, burahin lang natin yan para hindi kita masyado yung para talaga nagliliwanag. So ganun din dito sa kabila, blend lang natin, tapos screen, then burahin natin yung mga sobra. So yun, burahin lang natin yung mga sobra. So kapag okay na siya, parang naman doon sa parang kidlat, add photo ulit tayo. I-search nyo rin to sa Google, nando naman yun, makikita nyo naman yun. Search nyo lang sa Google smoke effect, and then may makikita kayo doon, madami naman doon. So ito yung pinili ko, itong kulay green. Yan, yun yung i-add ko. So add lang, and then ganun ulit, tapat natin sa may mata, and then blend lang, then screen, then delete ulit natin yung mga sobra, erase lang natin. Pwede nga pala natin siyang i-adjust, hanapin nyo na adjust, may brightness doon, yan, para madagdagan. Pwede siyang palitan ng kulay sa U, yan, pero mas maganda yung kulay green, kaya yung pinili ko. Yan. And i-erase din natin yung mga sumusobra. Yan. Pwede nyo i-adjust yung pang-erase natin para hindi masyadong tanggal na tanggal, at para mas maganda siya tignan. Gaya nyan, no? Yan, erase nyo lang. So, parang nawawala lang siya. Yan. Ganyan lang. Yan. Tapos ganoon din sa kabila. So i-flip lang natin. Yan. Flip rotate. Hanapin nyo lang. And then yan, blend lang, and then screen, and then adjust ulit natin. Pwede natin siya i-adjust. Wait lang. So yan, pwede natin siya i-adjust, adjust lang para parehas sila, pantay, clarity natin para mas kitang kita. Then pwede na siyang i-erase ulit yung mga sumusobra. Adjust natin yung pang-erase, capacity niya. Yan, yung hardness. Yan. Para mas maganda yung pagkakabura natin. So ayan, medyo okay na siya. Adjust lang natin ng konti. Kapantay siya. Yan, check lang natin pag okay na. Then para mas astig yung background niya, add photo ulit tayo. Nag-search ako sa Google ng magandang background. So yun yung napili ko. Ang dami kasi sa Google na mga ganyang background. So hanap na lang kayo yung gusto nyo. And then yan, blend lang natin, screen. And then erase lang natin. Erase ulit natin yung mga natitira.
Ayan na, okay na siya. I-save na lang natin yan. Okay na yan mga idol. So sana may natutunan kayo sa tutorial na to. So paano, hanggang dito na lang mga idol. Sana naman nakatulong tong tutorial na to para sa inyo mga idol. So paalam na sa inyo. See you in my next video mga idol. Bye bye.